welcome to my vlog. Guys, ngayon ang lulutuin ko naman ay ginataang pusit na may alamang at sitaw. So ngayon mag-uumpisa na tayong magluto. Okay? So, ito guys yung mga ingredients natin. Yung bagoong, yung gata, tsaka yung pamintang durog, tsaka asin, yung pusit, ayan. Nalinisan ko na siya. Tsaka yung sitaw, luya, bawang, sibuyas, at tsaka yung green chili. Ayan. So, mag-iumpisa na tayo, guys. Ayan, mag-uumpisa na tayong magluto. So, konting mantika lang ilalagay natin. Ayan. Ayan natin yung bawang. Sibuyas, tatakpan muna natin siya, tsaka mga 20 minutes, yun, hintayin lang natin siyang maluto yung pusit. Ayan. Ayan guys, lagyan na natin ng asin. Ang kunti lang, kasi lalagyan natin yan mamaya ng alamang. Ilalagay na natin yung pangalawang gata. Hintayin lang muna natin siyang kumulo, yung gata. Ayan na siya, kumukulo-kulo na. So, ilalagay natin siya ng konting durog na paminta. Ilagay na rin natin yung sitaw. Takpan muna natin siya ng 2 minutes. Magaling na siyang maluto. Lagyan natin ng alamang o bagoong. Bechin. Ilagay na natin yung pinapiling gata. Ayan siya. Finished product na to guys.
guys. So yummy. Thank you for watching.